Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng nagpadala ng liham na ito. Tara, ating basahin ang kanyang kwentong katatakutan. Magandang gabi, Boss Tim. Ito nga palang kwentong ito ay hindi iba sa kwentong katatakutan na ating mga naririnig. Pero nais ko lang din ibahagi ito para maging aware ang lahat ng naniniwala sa kwentong aswang. Ito ay yung araw na bumisita ako at sumama ako sa probinsya ng lolo ng girlfriend ko sa Bicol, Sorsogon. Kaarawan kasi ng tiyuhin niya kinabukasan noon. Kaya kami napapasyal sa Bicol. Pagkadating namin, may mangilan-ngilan na mga bisita at ibang mga tao na tumutulong sa pagluluto. Pero bukod tangi kong napansin ay malalagkit at tulalang pagtitig sa akin ng mga tao doon. Inisip ko na lang na baka taga Maynila ako, kaya siguro nangingilala lang. Pero ang masasabi ko, iba talaga ang mga tingin nila sa akin, ni walang ngiting sinalubong sa aming pagdating. Kaya napapatayo na lang ako sa gilid. Maya-maya pa ay tinawag na ako ng girlfriend kong si Sheila. Siya kasi ang nag-aya sa akin sa probinsyang iyon, kaya kargo niya ako. Ipinakilala niya ako sa kanyang lolo at mga kamag-anak. Tumugon naman sila ng maayos at may ngiti, ibang-iba sa mga tao na nasa labas na tumutulong sa pagluluto at mga nakatambay lang. Tinawag ng tiya niya si Sheila. Mukhang may sasabihing importante. Sumunod naman ako ng bahagya. Pero di na ako lumapit pa. Narinig kong sinabi ng kanyang tiyahin na pag-ingatin daw ako dahil baka makursunadahan ako ng ibang tao sa lugar na iyon. Nagtaka naman ako, bakit naman ako makukursunadahan? Mukhang mababait naman ang mga tao doon. Hindi nga lang palang ngiti. Pati mga kamag-anak niya ay ibang-iba sa mga taong nakasalubong namin kanina. Siguro nga, naaangasan lang sa forma ko. Kaya ibang-iba ang suotan ko ng damit kaysa sa mga tao roon. Hinubad ko muna yung sombrero ko at jacket. Tinanggal ko na rin yung relo ko. Lumapit sa akin ang isa sa mga nagluluto doon. At tinanong ako kung ano daw ang gusto kong kainin. Sumagot naman ako na kahit ano, basta yung masarap. Isang ali ang lumapit sa akin nun. Medyo may kaputian ang mga buhok. Mababa lang siya at may balabal na suot. Siya daw kasi ang isa sa mga nagluluto ng mga putahe doon. Pero agad akong tinawag ng tiyahin ni Sheila. Pagkalapit ko, sinabihan agad ako na huwag magkakausap ng mga hindi ko pa nakikilala doon. Napaisip naman ako, kung gagawin ko yun, napakasuplado ko naman. Paano na lang kung tulad kanina na may kumausap sa akin, di hindi ko nilang papansinin. Parang nakakabastos para sa akin yun. Pero tumango na lang ako at nahihiwagaan. Sinabi na lang ng girlfriend ko na pumasok muna kami sa kwarto na tutuluyan namin ng isang gabi. Dahil nga mahaba ang aming biyahe. Mula Maynila hanggang Bicol, nagpahinga muna kami at natulog. Maya-maya naman ay naalimpungatan ako.
Wala sa tabi ko si Sheila. Hinanap ko siya. Baka nasa labas lang at tumutulong sa gawaing bahay. Pero wala siya. Tinanong ko ang isa sa mga kamag-anak niya, yung tiyuhin niya, kung saan siya. Isinama daw ng Tia Mirna sa isang taniman ng mga gulay, kasama na ang kalamansi. Inaya ako ng isa sa mga nandoon nung tumalikod ang tiyuhin ni Sheila. Ang pangalan niya ay Uwong. Nagkukumpulan sila doon at nagiinom ng alak na lambanog. Nagtataka ako, parang napakatahimik nila at panay titig nila sa akin, para bang gusto nila akong lapain. Yung isa kasi, nakita ko ang daming tulo ng laway. Binatukan pa ni Uwong at sinabihan umayos, huwag maging magaslaw dahil may bisitang galing Maynila. Maya-maya pa ay nagkwento si Uwong na sa lugar nila ay uso ang aswang na tao. Hindi ito yung aswang na alam nating mabalahibo, humahaba ang dila o lumilipad. Ito daw ay tao din. At minsan pa nga daw, kung sino pa yung kaharap mo, yun pala yung aaswang na dadali sa'yo. Hindi ko na masyado inintindi ang kwentong iyon. Kasi sa shot pa lamang ng lambanog parang nabibingin na ako. Nahilo na rin ako at masasabi kong may amats na ako. Nagpatong naman ng pulutan na maning nilaga ang isa sa mga nandoon. Pero laking pagtataka ko, sa dami ng niluluto, yun lang yung pupulutanin namin. Siyempre nahihiya ako. Kaya yun na lang yung pinagtiyagaan ko. Nagugutom na rin kasi ako ng mga oras na iyon. Nakita kong may nakabalot sa isang aluminum foil. Parang isda ata yun. Tinanong ko naman agad at tama nga ako. Bangus daw yun. Ipag-iihaw daw nila ako. Para daw masarap ang aking kakainin. Para daw tumaba ako. Medyo napapansin kong tumatabi sa akin sila Uwong at parang ang lalim ng mga pagsinghot nila. Parang nababanguhan sila sa kanilang nakikita. Iniisip ko na lang na baka yung inihaw na bangus ang kanilang nilalasap. Maya-maya pa ay dumating na sila Sheila at tiyahin niya. Agad akong hinaltak ng tiyahin ni Sheila at pumasok sa loob ng bahay. Sinabi ko naman na minsan lang naman ako makasalamuhan ng ganoon, bakit po kayo nagagalit? Pero may ibig sabihin na palang kakaiba yung paghatak sa akin ng tiyahin ni Sheila. Yung tiyuhin niya rin ay sinabihang sila Uwong na wag na akong pigilang pumasok. Kaya napabalik na kami ng bahay. Pagkapasok namin sa loob, agad akong pinahubad ng damit. Wag na daw akong maraming tanong. Ipinahid niya sa akin ang kalamansing daladala nila sa buong katawan ko. Nagulat ako at natakot. Biglang nangati ang aking katawan. Namula ang mga braso ko, pati likuran ko at muka. Nagtanong ako bakit bigla akong nangati at bakit nagkaroon ng ganito. Tinapat ako ni Tia Mirna. Nilalasap na daw ako ng mga aswang. Muntik na daw akong maging pagkain nila ng oras na iyon. At papalitan ako ng ibang pagkatao kung nakain ko daw ang inihain na pagkain doon. Sinabi ko naman na may nakain akong maning nilaga kasi hindi pa luto yung iniihaw na bangus. Buti na lang daw at mani muna ang akin nakain. Pero isa daw yun sa mga binhi ng mga aswang na kanilang ipinapakain upang makuha ang loob ng kanilang mabibiktima. Napansin ko rin na ang mga tiyuhin nila ay may mga nakasukbit na ng mga itak
sa mga bewang nila, pati na rin ang kanyang lolo. Pinaalis na rin daw ng lolo ni Sheila sila Uwong at hahatiran na lang daw ng pagkain kinabukasan sa araw ng handaan. Kinuha ni Tia Mirna yung bangus na inihaw. Agad niyang pinatakan ng kalamansi. Napasigaw ako sa takot dahil naging bulok na isda ito at inuud pa. Yan daw ang isa sa mga panlilin lang nila kung bakit gusto akong pakainin ni Ila Uwong. Sila Uwong daw ay mga dayo sa kanilang lugar noon. Mababait naman daw sila sa mga tao na taga roon, kaya pinapakisamahan na rin nila. Ang delikado lang daw ay yung mga bagong salta o yung mga bumibisita mula sa mga malalayong lugar tulad ng Maynila. Usap-usapan kasi na sila ay grupo ng mga aswang na nag-aanyong tao lamang. Kaya ng gabing iyon nag-aya na ako na bumiyahe na lang pauwi papuntang Maynila. Agad naman pumayag si Sheila kasi pati siya kinakabahan at natatakot din. Kaya ko naman mag-drive ng mga oras na iyon, pero madilim daw ang aming tatahakin. Kaya sumabay na lang daw kami sa mga bus papuntang Maynila. Sundan namin iyon para makasabay kami sa mga biyahe. At sa mabuting kapalaran, nakarating din kami sa Maynila ng ligtas. Pero dala-dala ang karanasang iyon. Sa isang hotel na lang kami nagpalipas ng gabi. Simula noon, hindi na nawala ang kwentong iyon sa buhay ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po, Boss Tim, sa pagbabahagi ng aking kwentong ito dito sa inyong channel. Hanggang sa muli pong kwento. Nagpapasalamat. Ramil.